Maganda umaga sa ating lahat ngayon ay November 14, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina nga las 2 ng umaga, yung tropical depression o bagyo na minmonitor natin sa labas ng ating area of responsibility ay nag-weekend or humina at isa na nga yung ganap na low pressure area. At huli itong namataan sa layong 1,620 kilometers east of southeastern Mindanao. At ayon nga sa ating latest analysis ay posible itong mag-redevelop at maging isang bagyo muli sa mga susunod na araw. At ito ay papasok sa loob ng ating area of responsibility bukas ng gabi or by early Thursday. At ina-expect nga natin either of the two scenario na magredevelop ito or manatili, manatili at as a low pressure area. Ito ay patungo dito sa may silangang bahagi ng Mindanao kung saan ito ay magdudulot pa din ng mga malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. So continuous monitoring po tayo at patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng pag-asa. At sa kasalukuyan naman, yung shear pa rin yung nakaka dito sa bahagi ng southern Southern Luzon at may kita, may kita nga natin dito sa ating satellite image na magdudulot pa rin ito ng mga kalat-kalat na pagulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na yan dito sa bahagi ng Bicol Region at ilang bahagi pa ng Eastern Visayas. At ang North East o amihan naman natin, ay patuloy pa rin na dito sa may Northern at Central Luzon kung saan dala rin ito yung maulap na kalangitan at mga pagulan, lalong-lalo na yan dito sa area ng Cagayan Valley. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at mga pagulan pa rin ang mararanasan dito sa bahagi ng Cagayan Valley, Ilocos Norte at Apayaw, dulot yan ng Amihan. Samantala, magiging maulap din yung kalangitan at meron tayong mga kalat-kalat na pagulan, pagkilat at pagkulog dito sa bahagi ng Bicol Region, maging sa lalawigan ng Quezon na dulot naman ng shear line. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at paguhonan lupa. Samantala, dito sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagi maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron pa rin tayong mararanasan ng mga may hinang pagulan o pagambon. Dito yan sa nalalabing bahagi ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region, maging dito sa bahagi ng Central Luzon. At dito po sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, ay meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated ng mga pagulan. Dulot yan ng shear at ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, dulot pa rin ng shearline, makakaranas pa rin tayo ng mga kalat-kalat na pagulan pagkilat at pagkulog dito sa bahagi ng Northern Samar, Samar at Eastern Samar. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Visayas maging sa buong bahagi ng Mindanao, ay meron tayong mararanasan pa rin ng mga isolated ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot yan ng mga localized thunderstorms. At during severe thunderstorms, posible pa rin pong makaranas ng mga katamtama hanggang sa malalakas na pagulan na maari magdulot ng mga pagbaha at paguhunan lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 26 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat-baybayin ng ating bansa, dulot pa rin ang North Monsoon o Amihan ay meron pa rin tayong nakataas na gale warning sa mga dagat-baybayin niya ng Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union kung saan mapanganib pa rin po ang pagpalaot lalong-lalo na para sa ating mga kababayang mangingisda pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next three days, bukas yan ng Merkoles hanggang sa Biernes. Dito sa bahagi ng Metro Manila ay patuloy tayong makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog bukas dulot ng mga localized thunderstorms. And by Thursday and Friday naman in-expect na natin yung paglakas ng amihan kung saan meron pa rin tayong mararanasan ng mga may hina, ang pag-ulan o pag-ambon na dulot nito. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula 23 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Baguio City, by Wednesday ay makaranas lamang tayo ng mga may hinang or pag-ambon, dulot pa rin yan ng amihan. And by Thursday naman ay magiging maulap yung kalangitan at meron pa rin tayong mga mararanasan ng mga pag-ambon dahil yan sa paglakas pa din ng amihan. And by Friday ay magiging generally fair weather condition yung ating mararanasan at meron pa rin chance ng mga isolated light rains na dulot pa rin ang amihan. Agwat ng temperatura sa Baguio City ay mula 15 to 24 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Legazpi City in the next three days ay patuloy nga maulan yung panahon na ating mararanasan na dulot ng shear line. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa ng lupa. Agwat ng temperatura sa Legazpi City ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Metro Cebu, by Wednesday and Thursday ay makakaranas lamang tayo ng mga isolated ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. And by Friday naman, posibleng dulot yan ng trough ng LPA or ng shear line at ng shear line, na-expect natin na by Friday ay magiging mataas na yung chance ng mga pag sa bahagi ng Metro Cebu. Agwat ng temperatura po sa Metro Cebu ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Davao bukas ng Miyerkules ay meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated ng mga pag -ulan. Ngunit by Thursday at Friday kung saan posible pong yung trough ng LPA na minomonitor natin ay magdulot ng mga kalat-kalat na pagulan, pagkilat at pagkulog. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Metro Davao ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5.56 ng umaga at lulubog mamayang 5.24 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates ni Papalabas ng Pag-asa. At para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castaneda, magandang umaga po.